Isinulong ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang kapakanan ng migrant workers at pagharap sa climate change sa pagdalo niya sa ASEAN Summit sa Indonesia. Sa pagbubukas ng 43rd ASEAN Summit, nanawagan ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa mga kapwa niya leader na protektahan ang migrant workers at kanilang mga pamilya. Umaasa rin ang Pangulo na titindig ang iba't ibang ASEAN leaders laban sa human trafficking. Bukod pa dyan, kailangan din daw ng mga leader ng ASEAN na harapin ang lumalaking banta ng climate change. Sa naturang summit, sinabi rin ng Pangulo na handa ang Pilipinas na maging chairman at host ng ASEAN sa taong 2026. Papalitan ng Pilipinas ang Myanmar sa pagiging host ng ASEAN Summit dahil sa tensyon doon. Ipinasa naman ng Indonesia sa Lao PDR ang pagiging chair ng ASEAN para sa susunod na taon habang sa taong 2025 ang Malaysia. ASEAN must call on developed countries to heighten the implementation of their commitments. Their commitments that include climate finance, technology developments and transfer, capacity building, in order to drive ASEAN capabilities to prevent, mitigate, manage, and adapt to the impacts of climate change. Ted Failon at DJ Chacha, ngayon nasa Radyo 5, 92.3 News FM, Monday to Friday, 6 to 10 a.m.